Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Marciano Mauyaw. Ako po ay nandito ngayon sa PIBS Engineering, Perth, Australia. Galing po ako sa Power Technical Training Center ng Dubai sa tulong ni Sir Johnny. Ako po ay natulungan para mag-training ng welding. So nandito na po ako ngayon sa PIBS Engineering. So maraming salamat sa Power Technical Training Center. So ito na po yung workshop namin dito sa Perth, Australia. Hello guys, see you in Perth, Western Australia. Yes. Thanks. Salamat. Okay. Maraming salamat po. Salamat. Power Technical. Technical Center, Al Satwa, Dubai. Mabuhay kayo.